Hello, good evening guys. Meron naman tayo ayusin ngayon tungkol po to sa vacuum cleaner na Philips brand. So, tulungan nyo po ako guys, ayusin natin to. So, ang problema po niyan guys, ayaw gumana or is not working. So, ang unahin natin guys, tatanggalin natin yung handle ng switch, handle ng power cable. Dalawa po yan guys. So, tanggalin muna natin yung tornilyo. Ang isang tornilyo dito guys, sa harap may dalawa. So, total lahat po ay 3. So, kailangan tatanggalin natin yan para mabuksan natin yung cover. So, i-open natin dito sa harap guys para matanggal yung tornilyo. Pagtanggal dito guys, ito po sa gilid. So natanggal na natin guys. So step by step lang natin i-trouble guys. Istiran natin yung switch, yung push button switch, motor and control. Pag okay yung switch, so ibig sabihin doon tayo mag-focus sa power supply or sa AC cord. So pag test ko guys, okay po yung switch, good po siya. May dalawang switch po yan guys. Yung sliding na switch ay yung pang speed, low, medium, and high. Pero sliding switch po siya. Saka mayroon po siyang isang main switch. So pag test ko guys, okay po yung connection. Wala pong problema. So ito po yung guys, contact points ng power. Nakita ko dito na putol yung wire. So kailangan natin i-connect. So buksan lang natin sa loob guys. Tingnan ko muna kasi naka built-in po yun. So kailangan po pag magbakwas kayo niyan, meron po kayong marking para pagbalik nyo po madali lang ibalik. May hirap guys pag wala marking guys. Pagka wala namang problema pagka kabisado nyo po, hindi na kailangan mag-marking. Pero pag ako, kailangan ko po yung marking para madali po ibalik. So markingan ko na guys. Pag wala kayong pentel pin, gamit lang kayo ng clutch screwdriver. Kunting lang, marking para palatandaan na yun ang tamang paglagay. So tatanggalin natin yung sa loob guys para maipasok yung wire. So ngayon guys, i-fix na natin yung wiring connection para matapos na tayo.
Kasi ilagay ko na lang ng maayos para hindi siya madaling maputol. So okay na po yung connection guys. So ilagay na natin yung cover para matestingan na natin. Meron po itong guys, maliit na PCB board. Siya po ang nagko-control ng motor, high and low. Meron po siyang capacitor, resistor, IC, transistor. Hindi po siya guys, diretso. Naka-convert po siya sa I think electronic board. Kasi yung ibang guys, vacuum, wala po siyang PCB. Ang meron lang doon push button switch, motor, yun, carbon brush, ganyan. Pag Philips ang brand guys, meron po siyang maliit na PCB board. Siya po ang nagko-control ng speed ng motor. So ngayon guys, i-fix na natin yung cover para matestingan na natin guys. So, unahin lang natin i-screw yung sa likod. Pagkatapos, sa harap naman natin i-screw. So, meron ditong isang screw guys. So, i-fix na natin. Dalawang screw po sa harap. So, ilagay natin yan. So, okay na siya guys. Na-fix na natin yung tatlong screw. So, i-fix na natin yung mga handle, push button switch, at saka yung handle ng cable, power cable. So, okay na siya guys. Na-fix na natin yung cover. So, ang next na natin, lagay natin yung filter niya po. So, okay na siya guys. So, try ko lang po yung AC cord. Tinesting ko po yung fuse. Okay na. Okay na po yung unit natin.
Thank you guys for watching my video. Bye bye.